Di pagdating palagitan o Tacloban, di palagitan may maras-baras dapit pagka na kung palagita Yuli kuha palagita na itong batos. Tabon barangay Kapahawan. Namertday kita usay kuha niya na panahon. Adi kita na nadidi barangay Kalsadahay entering. Welcome to Tabon-Tabon. Welcome to Tabon-Tabon. Mindin ni usay. Ay po ma'am, pwede lang din eh. Happy birthday. Sige po, sige. Sinumatan ko nga may ko Sangkay nga vlogger niya. Maupait advocacy hijans na gandan. Okay. Good afternoon, sir. Ini. Himo yung nabalay. Wow. Kaya kami magpapahimo ka ting mansion. Wow, spogusay Opo. Alagad. Alo. Spogusay Wow, kahusay talaga, ma'am. Babalik ako yung 30 million. Wow. Kahusay. Ngayon palawad kay Goldman niya. Di ka kang ramos ini galing kang ramos ini. Pwede siguro makagpalupad didihakuan. Pwede siguro. Didihalo yan Oo. Sige, masaka kita. Lulugarin na lang kami. Opo. Yun na yan Jadi kita hiniarang ng mga losaran. Okay. Mana? Logod.
ma-shoot mga rooms. Ikaw daw. Hello, pengen kulog. Oo. Oo. Guest room 1. May guest room. Uy. Baka kayo bagang pan-hotel, ano? Share na siya sa yung dalawang guest. Pan-hotel. Ito yung guest room 2. Ito. Uy. Mapili ka muna sa living room. Ito yung hallway. Tapos punta tayo sa master's bedroom. Oo. Included yung master's bedroom and sitting area. Yuhol ka ma... na ano yun? Yoy! I miss you. Meron siya sariling sitting area. Lord. May, ano ka? May budwa. May budwa. Basing na lang ako. May budwa. Bro, kung ito tupos na isa pa ito. Sangkay TONYO, vlogger to here. Oo. Front terrace ng second floor. Happy birthday! Pwede yung manalo. Happy birthday po! Balayin. Anong dining? Long table. Long table. Sarili kong design din. Ini. Itong table na to. Yung mo laging pa tuhagod. Common toilet. Common Toilet and bathroom. Toilet and bathroom. May wash ano siya. Para sa mga visitors na hindi na overnight. Halos unto. Wagahit. Kang Chief Ramsey nga kusina. Yung room ko. Andito yung mga laruan ko. Bagay may doon yung uni ni baga. Mula yan. Maganda na. Bah. Accurate ang yung dito. Matama to kahit na dito. Dalaga na eh. Ay! Thank you. Ano yung musin dyan? Doon na. I promote Local. Nagsasawarogan niya katlawan niya na iningatan na akong pinangarap pinayag ng sa Kristo mga Happy birthday To
that you're about to receive from your bounty through Christ our Lord. Amen. Your Father. Mayor. Sangkay TONYO. One, two, three. Thank you, Doy. Happy birthday. Okay, picture ano kita. Video. Okay, video ano kita. Video. Okay. Ang ino, masilipi ba? Picture. Okay. Okay. Ang mga pinsan ko yung mga, ano ko ini, mangkon o ano? Aw ba dito? Aw. Ini. Ano pa ini? Ang mayor what ini ha? Ayo katutukan mayor na mayor ya ta. Ito na. Ito na, naupos na. Itak pilik matabangin ma. Upod. Ay, badaw. Sige. Oh, yan. It's okay, let's sing. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. One more time. One more time. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Wish mo lang. Felicio. Balik, damo pasalamat sa iyo pagkani. Malamang ka mo nga. Hino man na mga importante ka mo sa buhay. Kinabuhi. Ay, kinabuhi. Malipay ka na ako. Ano? There's some happiness. There's some joy. There's some joy. Balik. Balik, damo nga salamat. Damo nga salamat. Welcome. Hi, tayo po. Ali na din mo sa brother.
Picture. Picture. Nagpapasalamat ako na nagpapuan. Waray hira, waray ako. Wala ton. Nanay. Wave kita, wave. Wave. Yes. Okay. Happy birthday, Alex! Ako na yan una inihakuan. Ako nga ikuan, mga anak. Sige. Tutal ako, happy birthday celebrant ko ka tao. Ikaw ang ganyan. Waray ko ba yung pati? Waray yung paris na ito ba? Hoy, sige na, i-slice na para ma-serve na ito. Nahinilawat kami, hindi ha, tanawan. Marisyo. Ha? Damot stars.